Django. Babalik ka kay Tron? Apa? Basta, no ada gyera sa Marino. When isid mo yung umuna ako, kanya. Apa? Basta ata tingko or barok ko, di akapat. Okay na. Kamu mo dati bakit nga agwalis? Masya na to. Nakatangkarang kita mo bing kan chismosa iso na. Well, Anya di trabaho. Ay patayan ni Princess itanda. Dako awan di problema. Ay patayan ni Princess itanda. Oreno awan di senador. Banda ka ba kalata? yan nga ba din? Ang kapatay ni Suna. Sabi na rin eh. Nagabutlit niya. Tawag ka, ne? Buwan, alisong na rin. Well, Anak Umi ay habo! Ang tugaw ka, princess. Ang tugaw ka. Apay ang kasama? Nakita da Duko Kenchenko. Anya ti sa sumanda? Kaya ni Duko hinapit sa nga army. Ay, sus. Apa ada yang dijay ko chay? Kaya na ti kapadana. Kaya da kami nga ang ari ti galaxy. Ay, sus apo. Pag-starting tayo isuda. Well, isarday tayo. Siya as senador. Diyan kaya ang mapasamak tayo kadagin ita tao. Princess. Agkiya na. Kasano mapasaman dito eh? Talikrosto ni Chenko. Kasano nga istarting tayo isuda? Hey, Anakin, pag-starting isuda. Hoy, Anakin! Dispensarya ko. Dispensarya. Maliliwag na ako. Dito tuweko, ikatanako, ang mata na kita ijay, nakatatawin ko. Halang ko nga amo na patatanong ko, ang mata ita isuna. Analutan data nga saan nga at piso, saan mo ang anunod data na tagainin. Princess kuma isuna. Lugtog ko ng honey princess. Ikari katapaya, Jedi Order, and competition na tunan dito kanchet isuda. Kas natin to ni Jaigo. Anikin, kadwa esikate, inaksar kini suna. Masaya ka? Saan niya nakaramot ta? Bakit? Ayat ka. Ayayatin ka. Anya? Ayayatin ka. Ano kaya magkita ito eh? Mas ako kayo nga starting the Duko Kenchenko. Okay, done!
Padme. Sino? Kano? Kasano? Ini Papa Duragis na hindi Rabi. Oh. Kita ente. Informat na, nalipatan na. Napatay ki princess. Tika abot ang mom na sino. Pinadas papatayan ni Princess. Awanti baso ko. Ne, awanti na gana. Nakita na ka rin, war ka. When nagpataya ki princess. Arestado ka, Django. Kinayat mo mapatay ni Princess Padme. Nang negative sa ito mo. Ne, awanti baso ko. Nakita na ka, nga rin war ka ijay balay ka. Ado nga tatao nga ibaga nga anak ka ijay. Ne, good. Awanti na gana. Arami din ijay Pilipinas. Ne, natatinagan. Manang Lilia Santiago. Ay, susama. Day, that's yours. Eh? When? Siya ka patay. Arestado ka, Django! Hoy! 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 Oh my God! Hoy! Ang dublikan! Hoy! Sana mga dito, Django! Kumusta, Obi? Anakin? Ken? Senador? Maati ka rin tatak, lakay. Saan ka ba nagtagtagali? Mali ka cloning para hindi universo. Si Kati Lakay, kinaman na buhok mo! Tiyan may man dito eh. Tulungan ako man. Nahilog ka na. Itatagaw daw, patayin ka. Yes! Nangabakon! Nangabakon! Good! Tinapik sa nangabakon! Good! Tinapik sa Oh! Anak mo, ate yun. Ha ha ha! Ha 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 ha! Siya! Mo! Wait, sorry. Ibaksa nga nga! Anak mo, ate yun! Siya ni Dogo! Padasan na ako, Bing. Anakin, nasayang kami ba eh?
Shakti Jackpot. Shakti Melissa. Nagyayaman kami. Woo!